Ito mga plastic at mga babasagin na rin. So wala. Merchant dito ba? Mayroon dito. Alright, alright, alright. So guys, good morning. This time, nandito sa building A o building 1 ng 9999. Wala na makuhang iba? Ay, may masindahan. Wala na, pero po rin yung kapuno mo na. Ayun guys. Ito guys, puro sila. Nabusog ako sa Pocari. Kung Pocari, baka naman. Yun, mayroon guys. Medyo maingay lang dito guys, pero yan. So wala yung plato na hinahanap ko. Medyo maingay dito guys. Kasi parang katabi na tayo ng mga generator sa basement dito guys. So yan ang available na mga plato dito. Natin dito. So guys, ito lang yung available dito. Ayan. May mga design din siya pero wala yung hinahanap ko. Ang gaganda rin naman. So ito mga plastic naman nandito. Ito mga plastic at mga babasagin na rin. So yun lang. See you. Maghanap ulit tayo. Bye-bye. Medyo maingay ito guys. Ito yung recto. Medyo maingay na. Dami sasakyan kasi masyadong crowded na yung kalsada. So yun lang. Wala, 100 na lang. Wala na 120 na. So yan. Pasyal ko lang kayo. Pahapiyaw ko kayong ipapasyal dito. Kasi may mga music kasi doon sa area na. So yun guys. Ito tingnan natin. So yan. Ay, ano to? Pero ito. Ito dati yung hinahanap ko eh. So ngayon, kasi mayroon na ako dalawang yung ganyan ba. Guys. Sige, mayroon ako nakita dito. May mga plato din. Iba naman yan. Social yung hinahanap. Ay, dito sa pila yata, hindi rito. Pasilyo B. Boring na kasi. Dito. Yung labas na. Ah.
kanina na mayroon dito guys. So yan, dito tayo sa 9999 Building A o Building 1. So, Pasilyo T. Ito ang dami ng ipit guys. Nandito guys. Mas kanila yata dito yung kabila. So ito. So magkano yung ganyan? Magganito, magkano? Yan 4,500. Ha? 4,500. Ah, Yung lumi na laki yung 3A. pag mga lalaki na yung malalaki, magkano? 3A po. Ah, okay. Salamat po ah. Ang laki ng kariton nila. Magkano kariton nyo, miss? Yung ganitong postcard. Pa? 1,000. 1,850. 1,850. 1,800. Oo, 50. Dati kasi nagbibili ako ng mga ganyan. Wala ako nakitang ganito. Kaganda. Matibay yun. Makapal eh, no? Salamat. Ito mga... Ito mga sinturon guys. Eh. Mga hikaw. May tap-tap din doon. Taas. Mga plato. B3 yan. Ayun guys. Ano Ito nga, para sa mga yan yung party. dapat ginawa. May printing din dito. Print din sila. Gumagawa din ho kayo ng sticker dito? Ano po? Gumagawa din ho kayo ng sticker? Anong klaseng sticker mo, sir? Pang motovlog? Pang? Pang motor? One color. Dinidikit-dikit. Ah, one color lang. Sige guys, may music. Sige, thank you. May music. So, wala. Hmm? Ano? Hmm. Yan guys. May kanta dito ba? Meron dito. So medyo maingay guys. Oy! May nahulog! Oh, nahulog pa! Ano to? Castor oil. Yusin mo yung butas, baka may makandahulog, wala nang laman yan. Pagdating mo doon, puntahan mo. Sige lang. 100 cycling, 50 blouse. Ito pang pambata.
Ayun guys. Okay, excuse me po. Mister. Wala ka pa na. Pasilyo Inn. Ay, isda. Tingnan mo. Di ba marami pa tayo ito? At saka itong may bato? Ayun guys. Ito mga sapatos. Mga China yata ito. Kung mahihilig yan yung flowers. Yan. Sapatos. Wala rin dito. Extend na sila. Oh. Wala yung gusto. Ayun guys, may music. Plastic. Sale. Dito. Sale yata. Eh, tali. Pay mo mo tali. Sila magpipiesta. Dami nila. Tumpukan sila. So yan guys, yung mga Shopee, TNT, Lazada, at saka mga Shopee na rin. Dito po yun.
Daming music dito, guys. Go. Realme. Realme. Ako na ito. Akala ko kuhan na. Ano ba yun? Yung kainan. Ayun guys. Park ng mga motor. Sticker. Meron pala dito. Pang wholesale to, miss. Opo. Pwede naman rating. Pwede rin. May bar kayo? Saan ang bar banda? Anong bar? Yung bar, yung nilagay sa Monebella banda. Tingnan mo po. Saan? Ayun po, isama namin. Monebella, yun eh. Yung bar, yung parang tubo na ganyan, nilagay, may mga sabitan. Parts din ng motor. Parang style ganyan. Mahaba na tubo lang. Nilagay sa kan. Anong motor po? Sa, ito. Yung universal daw yun, sabi nila eh. Side drive kasi ang motor ko, hindi ko maakan. Tingin muna ako ha, baka makita ko. Salamat. Ayan guys. Dami. Ayun. Ayun oh. Ulang sa akin ito eh. Lango na ito, hindi nakain. Ayun, kaya pag hindi siya nakita. Awutog pa naman ang Ito. jowa ko din. Jowa ko rin. Ito ba ito? Pinapalo niya sa akin. Ha? Ito. Ay. Hindi. Dito guys, dito ko lang nakita ito, napakarami. At saka talagang kuwan, malinis ang pagkakuha nila. Ayan. Dami. So yung hinahanap ko, wala rito. Ito. Ito, yun. Ito na bar. Yun nga lang. Yun. Dapat to. Sana mayroon. Araw na yun. Parang hindi. May mga lock dito guys. So, ang dami. Araw na yung police na parang
Miss. Yung ganitong style, yung na bar na sinasabi ko. Anong motor po? Skydrive, ganun Ayun. Parang yun yata. Pwede ako pumunta bar? dito. Oo, flat. Pero yung kwan niya, yun nandito. Yung wala, yung dito Yung parang extension niya rito para may kabit sa salamin. Red. Kahit ano, basta kwan, importante kasi tinalian ko lang eh. Hindi ko alam kung bakit nabasag yun. Nakala ko bakal. Dito mga hapon. Guys. Maganda. Isang seat ba yan? O pwede namang kwan lang? Pula kuya, red ka. Ay ano lang, Red lang? silver, black, orange. Orange lang pwede siguro. Diyan na lang po. Saan? Diyan. Ano yan? Yung Black yan? crossbar. Ito yung black, ito yung orange. Naka Kailangan ito. Magkano ganito? 350 po. O sige. Kuhanin ko na to. Ito yung, anong kulay ito? Orange. Orange. Sige, pwede na to. Saan to? Bago-uring na. Ay, sorry. May kuhan ba? Tambocho. Check na lang po natin sir. Para makita niyo po. Meron pala dito. Yan, ganyan yung sa akin. Ito yung nabasag ko. Na ano? Isang piraso. Siguro, gagamitin ko muna ito. Isa lang. Reserva. Reserva na, standby lang muna yan. Okay na po. Sige, pwede na. Hindi ko alam kung anong ginawa doon. Hindi ko alam kung yung Baka sustot. hinigpitan yung pagkaano. Kasi nagpakuha lang naman ako ng brake eh. hinigpitan. Baka yung sobrang higpit dito. Hindi. Kasi ito, yung pinaka... Yung ganito. Oo, yan. Eh, yung pinakuha ko lang naman brake eh. Pinaayos ko lang eh. Nagpalit ako ng brake. Nagpapalit ako doon sa Suzuki. So, nung napansin ko, nasa bahay na. Basag na yung ito, putol na. So, sabi ko, paano naputol yun? Eh, sabi ko, akala bakal naman yan. So, hindi ko makuha kung doon ba nabasag sa kanila. Napaayos nga ako doon. Nung kuhan. Magkano? 350 po. 50. Okay. Tama ba? Bar na tawag nun? Bar? Crossbar, yun. Sige, thank you rin. Mga ito, miss, buo ba kung bibilhin? Pwede Oh. pong kalahati lang. Pwede pong Magkano pag ganito? 200 po. Isang buo to. Apo, Pero isang pag kuha, 100 lang. Pag kalahati. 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 Kasi 10 piraso. Saan ang malakas dito? Yung ilaw. Yung maganda. Ganito po. 450. Nilalagay ko sa ilalim ng istante para kahit madilim maliwanag pa rin Ganito siya. po. Tsaka ganito. Yan. Yan. Ito mga waterproof ba to? Opo. Yung pang motor na saan? Yan. Mga pang motor din po yan. Pwede ito ilagay sa motor din. Opo. Ito yung mga kulay nila. Yan mga kulay. Green. Ito yellow green. Yellow green. Sige, sa ako na lang. Next time na lang. Sige po. Thank you. Salamat. Ayan guys.
guys, ang food court nila. Dati marami ito guys. May playground din dito. Dito yung favorito kong Shanghai. Wala. Presyo umay lang. Anong oras na po? Table 5, number 5, please. Number 5. Dito guys, yung mga spare part din. O yung mga electric ng mga bike yan. Mr. Shumai. Yan guys. Customer number 47. Hey guys. Ayun, may mga motor din. Ayan. Medyo maingay lang dito guys ha. So ito, marami ding spare parts dito. Mga wholesale din yata. Ano? Dito lang to sa Kuan, malapit sa ano to. Sa food court ng 9999. Sa Kuan to building A o building 1. So let's go.